Actually, kasi nung bilhan ni Jay yung bike, na-impress ako kasi maganda yung small body. So, interesting yung project. Ang gusto ko back to original siya yung dating niya kasi classic Vespa siya. And I think mas bagay din kay Jay. Assessment muna. It takes a little time to assess kasi we make sure yung model niya. So, dinidecode muna namin and then magre-research kami para sigurado sa mga detalye. And then from there, pag naka-clear na sa amin kung ano gagawin namin, and then we start dismantling the bike. Pag na-frame off na namin, nakuha na namin yung frame. So, manually, ini-strip yun. Unti-unti, pinipil natin hanggang makita lang natin yung metal. And then from there, ipiprep na natin yung metal to make sure na malinis siya. Nung okay na siya, and yung alignment, check na namin. Start na yung preparation. We make sure na tama yung proseso, walang nasiskip. Para sigurado maganda yung outcome. Kailangan, pag nagliha ka, pulido na para hindi ka na magpabalik-balik. Yung talaga, isagad mo na siya. Pag may konti man natitira, minor na lang yung imuliliyahin, pagbahapon. Actually, all throughout sa process, nag-check ako yung step by step. Kasi may sinusunod kaming steps dito eh. Kaya Jay, okay siya. Lahat ng, actually, in advance, kinukuha na niya lahat ng mga kailangan. So, kaya naging madali rin yung pag-restore na. Kasi supported si Jay. A few months ago, di ba, nilapitan ka namin. Parang it's more of a challenge, no? What you guys can do with, a motorcycle or a scooter. This is something that you don't usually do kasi sikat po si Alex Restorations sa premium cars, di ba? Excited naman ako nung nakita ko yung project. It's a new challenge, saka maganda yung model niya. So, eager na eager kami gawin talaga yung project. In 5, 4, 3, 2, 1. And there you have it. Fully restored by Alex Restoration. Doon sa naging outcome ng restoration na ginawa ni Alex, wala akong masabi. Sobrang impressed ako dun sa proseso. Yung quality ng pagkakapintura, sobrang top-notch. Hindi ko makumpara dito sa mga local shops na nasubukan ko na rin. I think isa sa mga crucial din dito sa project na to, kailangan nagkakaintindihan kayo nung gagawa ng scooter mo. Kinakailangan makipag-usap kayo ng maayos dun sa gagawa. And at the same time, alam nyo kung ano yung gusto nyong mangyari. And
damihan o dagdagan ng research. Para kay Alex Isip ng Alex Restoration, bro, salamat. Maraming salamat sa buong team mo at sa iyo na rin sa pintura at restore niyo dito sa aking scooter. Sabi nga nung mga tao na nakakita, para siyang bagong labas sa kasa. And yun, pwede ka na nga magsalamin eh. So, pare, salamat. Ang galing nito.